Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan kasalukuyang tumataka si Huang Qingfeng mula sa mga tauhan ng Jikong Academy dahil sinugod ng mga ito ang kuta na kanyang pinamumunuan kaya naman ipinangako niya sa kanyang sarili na babalik siya at pagbabayarin niya ang mga ito at higit sa lahat ay ipaghihiganti niya ang mga kasamahan niyang naiwan. Maya-maya pa habang tumatakbo si Huang Qingfeng ay bigla naman may humarang sa kanya na isang martial artist at pinipigilan siya nitong makausan. Ang nilalang na pumipigil kay Huang Qingfeng ay walang iba kundi ang ating bida na plinano niya talagang patakasin ito upang walang ibang maging sagabal sa pagkuha niya sa demonic species na tinatago ni Huang Qingfeng sa kanyang katawan. Si Yun Qingyan ay tinanong si Huang Qingfeng kung siya ba ay kabilang sa isang royal blood family na ikinagulat naman niya dahil paano nito nalaman ang kanyang family background gayong hindi naman sila nito magkakilala. Dagdag pa ni Yun Qingya, na hindi lang niya alam na kabilang ito sa isang royal blood family bagkus alam niya din na may tinatago ito sa kanyang katawan na demonic species na mas lalong nagpagimbal kay Huang Ching Feng gayong ito ang pinakatinatagong sikreto niya sa tala ng kanyang buhay kaya naman kinakabahan niyang tinanong ang ating bida kung sino ba talaga siya gayong madami itong nalalaman patungkol sa kanya. Sa tanong ng hangal na si Huang Qingfeng ay hindi naman ito sinagot ni Yun Qingyan bagkus ay mas lalo niya itong tinakot ng isiwalit niya ang katotohanan patungkol sa kanyang demonic species at sinabi niya dito na ang ginagamit niyang demonic species ay kaparehas na kaparehas ng kailinway. Dagdag pa ng ating bida na kilala din niya kung kanino nagmula ang ginagamit niyang demonic species at nanggaling ito sa kanyang master na si Haikui na nagmula sa High Royal Family na isa sa mga master elder ng Tian Yuan Academy at kaparehas ng balak gawin nito kay Lin Wei ay kakainin lamang din siya ng kanyang master pagkatapos nitong mapalakas ang demonic species na ibinigay sa kanya nito. Si Huang Qingfeng ay nilakasan na lamang ang loob kahit na napakaraming revelasyon ang binabanggit ni Yun Qingyan sa kanya sabay may pagbabanta na sinabi na wala na siyang pakialam pa sa mga nais ipaalam nito sa kanya dahil ngayon ay naririto sa Langya Mountain ang kanyang master na si Hai Kui at kung papaslanggan siya ni Yun Qingyan ay madali lamang itong mararamdaman ng kanyang master at hindi magdadalawang isip na isunod siya sa hukay. Matapos ang mga pagbabanta ng hangal na si Ching Feng ay hindi naman na ito pinansin ng ating bida at tinuluyan na niya itong paslangin ng atakihin niya ito gamit ang kanyang scabbard. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay matagumpay ng nakuha ni Yun Qingyan ang demonic species ng hangal na si Huang Ching Feng at nagtatagli ito ng third level demonic species na magagamit niya para tumaas na ng tuluyan ang kanyang cultivation level. Hindi na nagdalawang isip pa ang ating bida at inaya na niya si Chiling na magtungo sa tahimik na lugar upang erify na nila ang demonic species at para masubukan na din yung Qingyan mag-cultivate patungo sa 10th layer of star realm. Makalipas ang isang oras ay nalipat naman ang eksena sa Lian Wu Tower kung saan team team na nag-cultivate ang deputy din at bigla namang dumating si Vice Dean Liuhan para sabihin niya ang impormasyon na nalaman niya tungkol kay Yun Qingyan. Sinabi ni Vice Liuhan na si Yun Qingyan ay nagmula sa Yun family na isa sa pinakamalakas na forces sa Tianyu City subalit noong bata pa ito ay bigla na lang itong naglaho ng parang bula at maging ang kanyang royal blood family mula sa Imperial City ay hindi alam ang totoong nangyari dito. Sa mga sinabi, ni Vice Dean Liuhan ay kampante naman na sumagot ang elder na kung ganun man ay wala siyang magiging problema dito basta hindi lamang niya kakalabanin ang kanyang Kong Academy. Si Vice Dean Liu Han ay hindi tapos sa kanyang nalaman na impormasyon patungkol kay Yun Yan at ipinaliwanag niyang muli na may koneksyon sa Alchemy Association ito dahil kasalukuyang pinoprotektahan ito ang pamilya ni Yun Yan sa kadahilanang pinaslang niya si Yun Feng at si Lin Wei na mga malalakas na disciple ng Tian Yuan Academy na nanggaling pa sa Royal Blood na pamilya mula sa Imperial City. Sa importanteng impormasyon na ibinalita ni Vice Dean Liu Han ay gulat na gulat si Deputy Dean Gayong napakalakas pala talaga ni Yun Qingyan at bukod pa dyan ay malalaking samahan pa ang mga koneksyon nito kaya naman sinabi niya na sa loob ng tatlong araw ay lalabas siya para personal na kumpirmahin ito sa Alchemy Association. Subalit mahigpit din na pinag-utos ni Deputy Dean kay Vice Dean Liuhan na ang importanteng gawin nila ngayon ay asikasuhin ang kalaban nila na Tianyuan Academy dahil pa sekreto nitong sinusuportahan ang mga terorista sa kalapit nilang mountain peak na Langya Mountain. Dagdag pa niya na kasalukuyan ngayon naruroon si Yun Xinyan kaya naman pinagmamadali niya itong magtunguroon para protektahan ito sa mga posibilidad na mangyayari. Sa utos ni Deputy Dean ay mabilis naman itong sinang-ayunan ni Vice Dean Liuhan subalit bago umalis ay tinanong niya muna ito kung ano ba talaga ang talento at gaano ba talaga kalakas si Yun Qingyan gayong naguguluhan siya kung ano ba ang tunay na kayang gawin nito. Sa tanong ni Vice Liuhan ay maging ang deputy dean ay hindi rin niya alam kung hanggang saan ang kapasidad na kayang gawin ni Yun Chinyan subalit isa lang ang kanyang tinatak sa kanyang isip at ito ang sinabi sa kanya ng Ice Soul Snake na kahit na anong mangyari o kahit anuman ang maging kapalit ay kailangan nilang mapanatili ang magandang relasyon kay Yun Chinyan. Bumalik ang eksena sa ating bida kung saan naghanap siya ng tahimik na lugar sa Langya Mountain para e refine ang demonic species na kanyang nakuha at subukan na ring mag-breakthrough sa extreme power of Star Realm habang binabantayan siya ni Chilling na nag-transform sa orihinal niyang anyo. Maya-maya pa makalipas lamang ang isang oras ay natapos na si Yun Chinyan sa pag-refine -re ng demonic species at nang kainin niya ito ay tuluyan na siyang umangat sa 10th layer of Star Realm na bihira'ng magawa ng kahit sinumang martial artist na nabubuhay sa mortal na mundo. Matapos makapag-breakthrough ng ating bida ay sa isip-isip niya na sa pagkulekta nila ni Chiling ng mga demonic species ay mas mapapadali ang kanilang pagbabalik ng tunay nilang lakas. Si Chi Ling ay sinabihan ng kanyang master na may nararamdaman siyang magical breath ng martial artist na gumagamit ng demonic species sa hindi kalayuan ng lugar at sa tansya ni Yun Qingyan ay nasa dalawang martial artist pa ang nagtataglay ng third level demonic species ng kagaya ng kay Huang Qingfeng. Hindi na nagpatumpik kampot pa sila Yun Qingyan at umalis na din sila sa kasalukuyan nilang lokasyon para sundan ang nararamdamang magical breath ni Chi Ling. Maya-maya makalipas ang ilang sandali ng kanilang paghahanap sa Magical Breath ay dinala sila ng pandaman ni Chi sa isa sa pinakamalaking kuta ng Ching Feng Sai Group at nasa sentro ito ng Langya Mountain. Upang makita ni Yun Qingyan kung ilang martial artist ang gumagamit ng demonic species sa loob ay ginamit niya ang kanyang divine sense kaya naman na pagalaman niya na hindi lang third level of demonic species ang naroon kundi mayroon ding second level of demonic species sa loob nito. Dagdag pa ng ating bida na parang nararamdaman niya na naroon din si Hai. Kuwi na pinaka-leader ng mga terorista subalit sinabi niya kay Chilling na nagtatagli ito ng ninth layer of moon realm at sa kasalukuyan niyang lakas ay hindi niya ito kaya pang tapatan kaya naman kailangan nila munang maghanap pa ng ibang demonic species at tiyaka na lang nila ito balikan para paslangin. Nang paalis na sana si Yun Qingyan ay napansin niya ang mga hangal niyang kasamahan na pasugod sa stronghold ng Qingfeng Sai Group kaya naman agad na siyang bumaba para pigilan ang mga ito gayong lahat sila ay mapapas lang kung magkataon na makatapat nila si Hai Kui. Sa pagdating ni Yun Qingyan ay agad siyang pinagalitan ng mga hangal na inner teachers dahil sa pag-iwan nito sa kanilang grupo nang hindi nagpapaalam sa kanila kung saan ito magtutungo. Ang mga sermon sa ating bida ng mga inner teacher ay hindi naman niya pinansin bagkus ay binalaan niya ang mga ito at sinabi na hindi ba nila alam na ito ang pinakamalaking kuta ng Ching Feng Sai Group sa Langya Mountain at sa gagawin nilang pagsugod ay maaring mapaslang ang napakaraming disciples subalit sa mga sinabi ni Yun Ching Yan ay sinagot lamang siya ng mga hangal na inner teachers na alam nila ang kanilang ginagawa kaya naman wala siyang karapatan na pagsabihan sila sa kanilang mga dapat gawin. Si Yun Qingyan ay nakaramdam ng matinding inis sa mga katangahan na pinaggagawa ng mga inner teachers kaya naman hindi na siya nakapagpigil pa at handa na niya itong paslangin dahil mawawalan lamang ng saysay ang kanilang misyon kung mapapaslang ang mga disciple na kanilang kasama. Nang aatakihin na sana ito ni Yun Qingyan, ay mabilis naman siyang pinigilan ni Tuto at sinabi dito na siya ang may pukana ng pagsugod nila dito na ipinagtataka ng ating bida dahil bago siya umalis ay banilinan pa niya ito na protektahan ang mga disciple na wag hayaan na may mapaslang kahit isa sa mga ito. Si Tuto ay sinabi kay Yun Xingyan na kaya niya iyon nagawa ay hindi na niya kaya pang matagalan ang mga kahangalan na pinaggagawa sa kanya ng tatlong hangal na inner teacher kaya naman naisipan niya na bulahin ang mga ito para turuan sila ng leksyon ng mga terorista. Dagdag pa niya ay nagmamakaawa siya kay Yun Xingyan na magtiwala lamang siya sa kanyang plano dahil hindi talaga siya makakapayag na hindi sila makaganti sa mga hangal na inner teachers. Dahil sa pagmamakaawa ni Tuto ay hinayaan na lamang siya ni Yun Qingyan sa kanyang pinaplano kaya naman nang pumayag na ito ay labis ang kasiyahan niya. Ang tatlong hangal na inner teachers ay nagbubulungan dahil sa kanilang palagay ay may punto ang mga pinagsasabi sa kanila ni Yun Qingyan na maraming martial artist ang higit na mas malakas sa kanila sa loob ng Qingfang Sai Group kaya naman baka mapahamak sila sa gagawin nilang pagsugod gayong nadala lamang sila sa mga pagpapaikot sa kanila ni Tuto sa pamamagitan ng mga mababulaklak nitong salita. Maya-maya pa ay hindi na nagpaligoy-ligoy si Tuto at isinagawa na niya ang kanyang plano nang tawagin niya ang mga terorista sa loob habang sinasabi na meron na lamang silang tatlong minuto para lumabas dahil kung hindi sila magpapakita ay mapipilitan silang isa-isang pugutan ng ulo ng kanilang tatlong malalakas na inner teachers. Dahil sa mga pinagsasabi ni Tuto ay gulat na gulat ang tatlong hangal na inner teachers at bukod pa dyan ay nakaramdam sila ng matinding takot gayong nilalagay nito ang kanilang buhay sa kapahamakan. Si Tuto ay patuloy paring pinapalabas ang mga terorista habang sinasabi na kanina pa sila hinihintay ng kanilang malalakas na inner teachers kaya naman palabasin na nito ang kanilang pinakamalakas na leader. Maya-maya pa makalipas lang ang ilang sandali ay bigla na lang sumulpot sa harapan ng mga hangal na inner teachers ang isang nilalang na nag mapo ang aura. Ang nilalang na lumabas mula sa loob ng stronghold ay isang dambuhalang lalaki na may hawak na artifact na kung tawagin ay Nine Ring Broadsword at galit na galit ito sa mga pinagsasabi ni Tutu sa kanilang grupo. Ang tatlong hangal na inner teacher ay halos na sa kanilang salawal dahil kilala nila ang martial artist na nagpikitis sa kanilang harapan at ito ay si Tuhong na isa sa kilalang master ng Tian Yuan Dynasty 20 taon na ang nakakaraan. Dagdag pa nila na dalawampung taon na ang nakakalipas ay nagtataglay ito ng Sixth Layer of Moon Realm subalit matagal na panahon na iyon kaya naman nakakasiguro silang lampas na ito sa dati niyang lakas na kahit na magtulong-tulong pa silang tatlo ay hindi nila ito magagawang tapatan. Si Tuto ay mayabang na ipinagmalaki kay Tuhong ang kanyang mga inner teachers at sinabi dito na kanina pa siya ng mga ito hinihintay dahil sabik na sabik na silang pugutan siya ng ulo. Dahil sa mga pinagsasabi ni Tuto ay galit na galit na sumugod si Tuhong patungo sa mga inner teachers na kasalukuyang nagtatago sa likuran ng kanilang mga kasama na disciple. Ang tatlong hangal na inner teachers ay hindi alam ang kanilang mga gagawin dahil tila ba nahulog na sila sa mga pakulo ni Tuto kaya naman sa isip-isip nila ay mapipilitan na silang lumaban para hindi sila mapaslang ng galit na galit na si Tuhong. Habang naglalaban laban ng mga hangal ay sa kabilang banda naman ay relax na relax lang na nanunood si Yun Qingyan at si Tuto kaya naman sinabi niya sa ating bida na ang misyon nilang ito ay hindi lang tungkol sa mga terorista ng Langya Mountain Bagkos ay labanan din ito sa pagitan ng Ji Academy at ng Tianyuan Academy. At dagdag pa niya na sa kanyang palagay ay pinadala sila dito kasama ng mga hangal na disciple at inner teachers para hanapin ang tamang lokasyon ng pinagtatiguan ni Haikui at ngayon na nalaman na nila kung nasaan ito ay magpapadala naman ang Jikong Academy sa kanila ng isang master para paslangin ito gayong wala namang may kakayahan sa kanilang mga kasama ang kayang tumapat dito. Maya-maya pa ay nagkatutuwa na nga ang mga pinagsasabi ni Tuto nang makita ng ating bida ang paparating na si Vice Dinliuhan. Si Vice Dean Liu Han ay nakangiting tinatanaw mula sa itaas sila Yun Qingyan dahil mabuti na lang ay walang nangyari ditong masama na kanina pa niya inaalala. Sa pagbaba ni Vice Dean Liu Han ay agad itong napansin ng tatlong hangal na inner teachers na kanina pa nahihirapan dumipensa sa mga atake ni Tu Hong kaya naman hindi na sila nagpatumpik kampik po at agad na humingi ng tulong sa kanya. Si Vice Liu Han ay dirdiretsyo lang na naglakad at hindi pinansin ang mga hangal na inner teachers dahil nakarating na din sa kanya ang balita na inabutan sila ng liham ni Shangguan Yu para pahirapan sila yung Qingyan kaya naman sarkastiko niyang sinabi sa tatlong hangal na pare-parehas lang silang walang kwenta. Agad na naglakad papalapit si Vice Dean Liu Han sa tapat ng stronghold ng Qingfang Sai sabay mayabang niyang inutusan si Hai Kui na lumabas dahil alam niyang nagtatago lamang ito sa loob. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay unti-unti nang bumubukas ang malaking pintuan ng Ching Sai Group at sa makapal na usok ay lumabas dito ang isang matanda na may hawak na tungkod at binabanggit nito ang pangalan ni Vice Dean Liuhan na matagal ng panahon niyang hindi nakikita. Ang matandang lalaki na may hawak na tungkod ay walang iba kundi si Haikui at natatawa nito sinabi na kay Vice Dean Liu Han na napakabilis talagang umaksyon ng Jikong Academy dahil sa maikling panahon ay nahanap nila agad ang lokasyon niya kaya naman mayabang niyang pinagmalaki na mukhang ngayong araw na matutuloy ang laban nila ni Vice Liu Han na matagal na niyang hinihintay. Sa kabilang banda naman ay nakangiting napaisip ang ating bida dahil mukhang magkakaroon ng matinding laban sa pagitan ni Vice din Liu Han at ni Jia Kui at kung magagawa ni Vice Liu Han matalo ito ay hindi na mahihirapan pang kuhanin ni Yun Qingyan ang demonic species ni Hai Kui at maging ang mga alagad nito. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Yun Qingyan at muli na naman niyang kinausap si Tuto para hingian ito ng pabor sabay sinabi niya dito na nais niyang hingiin ang tulong nito na ilayo si Tu Hong sa kanyang master na kinabiglan naman ni Tuto dahil nais niyang mapaslang nito ang tatlong hangal na inner teachers. Si Yun Xingyan ay pinuri si Tuto para mapapayag ito sa kanyang nais at sinabi na naniniwala siya sa ang king. Talento nito kaya naman ang hangal na si Tuto ay tuwang tuwa dahil sa kanyang palagay ay mukhang lubos na nagtitiwala na sa kanya si Yun Xingyan na para sa kanya ay elder brother na ang turing niya dito. Hindi na nagdalawang isip pa si Tuto at agad nang sinunod ang pakiusap sa kanya ni Yun Qingyan, kaya naman mula sa malayo habang nakikipaglaban si Tuhong ay buong lakas niyang isinigaw na isa itong kalbung matanda na uugod o oh god na at walang kwenta gumamit ng kanyang sandata at dagdag pa niya na subukan niya siyang labanan at turuan niya ito ng leksyon na hindi pa niya nararanasan sa tala ng kanyang buhay. Dahil sa mga panglalait ni Tuto ay agad niyang nakuha ang atensyon ni Tuhong kaya naman galit na galit niyang sinugod ito at handa siyang paslangin si Tuto kahit na ano pa ang mangyari. Nang makita ni Yunqing yan na tuluyan gumagana ang kanyang plano ay napabuntong hininga na lamang siya dahil sa lakas mang asar ni Tuto na kahit siya ay magagawa niya itong paslangin kung sa kanya niya ito gagawin hindi na nagpatampak-tampak pa ang ating bida at agad na sinundan nito si Tu Hong dahil ito lamang ang pagkakataon para makuha niya dito ang demonic species na tinatago nito sa kanyang katawan. Sa kabilang banda naman ay patuloy pa rin na hinahabol si Tuto ni Tu Hong sa malawak na kagubatan subalit malapit na siyang maabutan nito gayong tatlong beses na mas mataas ang cultivation level nito kumpara sa kanya. Maya-maya pa ay tuluyan na nga siyang naabutan ni Tu Hong, kaya naman hindi na ito nagdalawang isip pa at agad na inatake si Tutu subalit mabilis naman na dumating ang ating bida at agad niyang nailigtas sa kamatayan si Tutu na halos mayak na sa takot dahil akala niya ay magkikita na sila ni San Pedro. Matapos mailigtas ng ating bida si Tutu ay inutusan na niya itong bumalik sa Ching dahil mas kailangan ito ng mga disciple para protektahan niya sa mga masamang pwedeng mangyari. Si Tuhong ay galit na galit kay Tuto kaya naman binalutan na niya ng makapal na aura ang kanyang 9-ring broadsword dahil hindi niya hahayaan na madali lang na makatakas ito sa kanya matapos nitong maliitin ang pagkatao niya. Si Tuhong ay mabilis na nagpakawala ng pangmalayuan niyang atake para pigilan na makatakas si Tuto subalit madali lamang niya itong nailagan at mayabang niyang sinabi dito na pagod na siyang magpanggap na natatakot siya sa kanya kaya naman hindi na nagsayang ng oras si Tuto at buong tapang niyang sinugod ang hangal na si Tuhong. Si Tuto ay inilabas na din ng kanyang nag-uong mapo na aura at kasabay nito ay mabilis niyang binigyan ng isang malakas na suntok sa sikmura ang hangal na si Tuong na labis namang ikinagulat niya dahil sobrang bilis nito kaya naman wala na siyang nagawa at tuluyan na siyang iniwan ni Tuto nang hindi man lang nakakaganti. Si Yun Qingyan ay naghanda na rin para tapusin si Tu Hong sabay naglakad ito papalapit sa kanya habang naglalabas ng makapal na aura sa kanyang buong katawan at sinabi dito na kaya siya nagawang atakehin ni Tuto ay nagtatagli ito ng fourth layer of moon realm at isa ito sa mga pinakatatanging disciple ng Jikong Academy na mahahalin tulad na niya sa mga three saints. Dagdag pa ng ating bida na hindi pa ba sa kanya nakakarating na pinaslang na niya ang kasamahan nito na si Huang Qingfeng kaya naman mayabang niyang sinabi na siya na ang kanyang isusunod. Nang malaman ni Tuhong ang nangyari sa kasamahan niya na si Huang Qingfeng ay nakaramdam siya ng bahagyang takot dahil ngayon ay batid na niya na si Yun Qingyan ang gumagawa ng pagpaslang sa kanyang mga kasamahan at pagnanakaw sa demonic species nito. Dahil dyan ay mas lalong nagumapaw ang galit nito sa ating bida kaya naman ibinuhos na niya ang kanyang buong lakas para mapaslang si Yun Xingyan at maipaghiganti ang kanyang mga kasamahan. Nang makita ni Yun Xingyan na ginagamit na ni Tu Hong ang buong potensyal ng kanyang demonic species ay hindi na rin siya nagdalawang isip pa at inilabas na niya ang kapangyarihan ng kanyang Lotus Earth Fire para sabayan ang atake nito. Maya-maya pa ay sa isang iglap lang ay tila ba naging kasing bilis ng kidlat ang ating bida nang mabilis itong nakarating kay Tuhong at bigla na lang nawala ang kanina na nag-uumapo na aura nito. Dahil biglaan nawala ang pagdaloy sa kanyang katawan ng kanyang spiritual soul ay nag-aalala siyang napatingin sa kanyang dantian subalit ang kanyang nasaksihan ay isang malaking butas sa kanyang sikmura. Sa kabilang banda naman ay hawak-hawak na ni Chiling ang demonic species ni tu Hong na madali lamang nakuha ng ating bida ng walang kahirap-hirap dahil nakita niyang pagkakataon ng gamitin nito ang buong potensyal ng demonic species. Si tu Hong ay labis na nabigla ng lingunin niya si Yun Chingya na nasa kanya na ang demonic species nito subalit hindi rin nagtagal ay hindi na kayanan pa ng kanyang katawan ang malaking butas sa kanyang sikmura kaya naman binawian na ito ng buhay at bumagsak na siya sa lupa. Matapos mapaslang ni Yun Xingyan si Tu Hong ay naramdaman naman niya na mabilis nang nalama ni Hai Kui na wala ng buhay ang isa niyang head leader na nagtataglay ng third level demonic species. Kaya naman nakaramdam ng pagkabahala ang ating bida ng maramdaman niya na mabilis na patungo sa kanyang lokasyon ang presensya ni Hai Kui na batid niya na hindi ito mapipigilan agad ni Vice Liu Han. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay hindi na nagawa pang makalayo ng ating bida dahil bigla na lang dumating ang hangal na si Jia na nagtataglay ng 9th layer of moonrail na kaya lumipad sa bilis na 10,000 metro sa ilang sandali lamang. Hindi na nagpatampot-tampot pa si Hai Kui at agad na siyang bumaba patungo kay Yun Qingyan at sa kanya pa lamang paglapag sa lupa ay ramdam na ramdam na ng ating bida ang malakas na pressure na nilalabas nito. Matapos makalapit ni Haikui kay Yun Shenyan ay tinanong niya ito kung paano niya nalaman ang kanilang sekretong paggamit ng mga demonic species at isa pa sa kanyang mga tinanong ay kung katulad ba siya ng kanilang hari na sinusubukan tuklasin ang malawak na kaalaman patungkol sa demonic species. Nang marinig ng ating bida ang sinabi nito patungkol sa hari ng Tianyuan Dynasty ay dismayado siya dito gayong maging ito ay umaasa lamang sa walang kwentang skills ng demonic species. Abangan sa susunod nating video kung saan hindi sasaktan ni Hai Kui ang ating bida bagkus ay hinangaan pa niya ito sa kakayahan nitong matalo ang kanyang mga alagad na higit na mas mataas ang cultivation level kesa sa kanya. Kaya naman ingbis na paslangin ay binigyan pa niya ito ng isang demonic species na makakatulong sa kanya para mas lalong pa siyang lumakas at mapabilis nito ang pagpapaangat ng kanyang cultivation level. Bukod pa dyan ay sa pagbabalik ni Yun Chinyan sa Jikong Academy ay papaslangin na niya ang tatlong hangal na inner teachers na nais magpahamak sa kanila sa Langya Mountain. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay may makakatagpo ang ating bida na isang babaeng martial artist na nagtataglay ng Immortal Ascension kaya naman kung nais mong subay bayan ang ating kwento ay mag-like, comment at wag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong magsubscribe.